welcome po sa aming channel. Hindi kaya pa eh. Hindi kayo kaya ng ano. Andiyan naman yung patula. Ay. Ang daming gamot ngayon. Kawawa naman si Gray. Ano daw? Ay naku, bumaba na lang kayo. Yun lang. Walang flashlight tayo. Paano yan? Pagawin natin. Papa, ba't hindi mo na yung flashlight? Nandiyan yung flashlight? Ay, very good si Ate Dot. Very good talaga si Ate Dot. Masyadong ano. Responsible. Hindi daw kayo sasakay. Ano pa kayo? Wala. Sabi ko sa inyo eh. Maglakad na lang kayo. Diba? Tagatulak lang yung beauty nyo dyan. Diba, Ate Dia? Laging tagatulak lang. Tagatulak lang kayo. Sira ang beauty nyo. Kaya lang kapulat ng Namiss namin ang aming mga ano, kamag-anak. Namiss namin ang aming mga kamag-anak sa kagubatan. Kamag-anak. Alis kayo dyan sa loob. O, diba? Naging tagatulak lang yung mga beautiness niyo dyan. Uy. Yo. Iwanan mo na lang yan dito pa. Dito na lang yan. Kawawa naman yan dito. Patras. Atras daw, be. Ano, be? Kinakaya mo pa? Sige. Tulungan ko na kayo. O, diba? Malakas naman pala ako eh. 5 stars. Kawawa naman tong ano natin, kariton. Kung saan saan isinusuot. Kawawang Gray. Ayan. Bakit pinapunta doon? Babalik? Uwi na tayo. Sarap ng buhay mo dyan, madam. Paano na ba ito? Ako na kayo. Paano yung kaldero? Para maisama kita. Hoy, halika dito, kulot. Bebe, pakidala nga yung blue, bebe. Hindi mainit. Bakit? Na yan. Ako na nga magdala nito. Oh, sige, halika dito. Oh, kayong magtito dyan. Ito. Woo! Hello. Matamba? Apo. Marina! Mas na naman.
Mahina na ang pangdinig ng aming lolo. Hello guys! Today is Sunday, family day. Nagkayayaan pumunta sa tabing dagat. Daming lamok. Daming lamok sa kakahuyan. Kakangalay sa kamay. Dahil pag nalinigan ito, bako ka ito ano? Ngirito. Maluban na tayong kati. May pa-house tour sa bagong bahay. Magayunon ang bangon mo, Sel. Ako makarungso ng bangon ko. Paano nang dapat kay picture testing pagkaganik at Tingnan natin ang niluluto. Ay, mainit. Tingnan natin. Ay, wow. May pinapakolor. Dandahan kayo ha. Baka madulas kayo. Nakita mo doon sa ano. Let's go! Wait lang po. Hoy, dahan-dahan kayo mga madam. Bakit may mga nagkakadulas dyan? O, wag mo ako bibilay. Ako na lang maghawak sa'yo. Dandahan po. Aw, nakawan ako na ba? Bakit na tayo sa jacket, mama? Wala sila yung... Saan pa nga ba tayo pupunta? Dahan-dahan lang kasi madulas yung ano. Mga iba, wala na sila. Parang umuwi na tuloy. Wait. Wait lang po. Wala pa man sila mama dito. Yung mga Hindi tayo kasya sa daan, anak. Dandahan lang. Let's go, mama. Po. Hey! Hazel! Ate Dia! Wala sa dyan ko. At may makas dito eh. Makoy as. Bless na kay Lola. Buboy. Bless na kay Lola. Ay. Kabilon. Magdaldalunon. Sige po. Ako nga, hindi man nagbisa. Catch a fish? Opo, pang ano to, ang alam ko, pang huli to ng crab. Crab? Oo, pang huli ng crab. Ala, baka mapagalitan tayo niyan. Pang huli yan, nunay ng crab. Crab. Ginagamit ng mangingisda.
maanay daw niya na. Wala ka papa kay Gray. Naka-video. Tiga para sapak na siya ng mga kahoy. Hindi po ito. Or mga daon man. Daon? Daon. Tiga sapak si Gray. Parang baya. Hindi naman inaano ni Gray. Oo man si Gray. Ay, ganyan na daw buhay. Kailan tayo makaalis nito? Baka umaga. Bukas ma-swimming pa ako dun, mama. Ay, naku, baby. Ang lamig-lamig kaya. Let's go. Manugi yung mga dating manugi sa baba. Tok na si Justin. Bye-bye! Salamat, boy. Oh, ako sana. Kawawa naman na nanay. Sabit na lang. Ano, okay na sila doon?